kapartners, kuha tayong ebidensya. Walang naalagay. Mami kalau pa nimit hanapon niya, galang ibig. Saan? Saan? Nasabi na napon. Di, noorin. Kini napon nasabi mo. Nasabi mo. Lawin niyo bukas sana. Try yung bukas sana. Bahala kayo. Basta magse-set up na kami. Oo. So kami kaya ni last night ako. Hopefully ito na. Maganda pa naman oh. Ang daming pangduyan no. Makapali pa mo. Ay daddy na pa mimi. Sakripisyan mo pa yung kaya ang butong to. Sacrifice pa. Tara bilisan ta. Camping na ako. Yan. Kapaaners. Pupunta pa din tali magili mo diya. Kaya sobra mo na makasintigi kahit ikaw mahirapan. Kini ka ba? Gabay ka. Kini ka. Oh, sa kabila. Kini ka. Kita ka niya. Wala mo. Wala mo. Be. Ro. Makokin. Makoka. Mo, oy makokakin. Nasabi mo? Nasabi mo? Sabi niya mga kapartners, asus, may sira. Akala niya nasira. Hindi, assemble ng tatang pota. Okay po? Asus, may sira. Halya, ayan anak oh. Yeah. See? Ito naman kanin. Dami kini. Kini. Let's go, come on, ka na. Ang galing kaya ang paming mo eh. Yeah. Wildlife. Dati ka naman kaya? Water life daw, water life. May mga apat na eh. Okay. Yahoo! It's time to make our burger. Special burger. Burger and burger boy. Kapal na. Kapal na ba? Kaya nga dapat yung ano daddy. Hindi ka kumuha ng mushroom. Pati yan. Meron na. And pickles. Yahoo! Woo! And ketchup. Big Mac. Yan. Nakalimutan natin yung mga sauces natin eh. Buti meron tayong package ketchup. Yung nakuha nating free dun sa ano, free sauces Yummy. sa superstore dati nung nag-grocery tayo. Yummy. Yung may mustard and all. Yummy? Pickle. Yeah. So yummy. Oh, 1, 2, 3, smile. Wala na naman ako. Kabali yung mga. Those. Tomatoes ano. Yan may toast. Kini ka, Bel. Alalayan kita. Kita mo ako. Oh. Number 7.
Oh, ito na. Ito na tayo. Oh, diba? Tahimik. Tapos, dito tayo dumandi. Dun sa Masalimuot. No. Pero nung tayong dalawa, umakyat tayo doon. Tapos doon lang tayo sa taas doon. Nice. Ito kita ayo. Mouth. Mouth. Nose. Hmm. Picture na ka ba? Talagang ginawa na rin. Yan. Yan. Ito yung pang sopa sana natin. Diba? Wala tayo sopa. So, masarap to. Pistachios. Nakasale siya sa Costco. Ay, binili namin. Gagawa sana kami ng boba milk tea. Kaso wala. Hindi namin nakagawa. Yan. Mamaya mag-s'mores tayo. Then, ito. Masarap to. Anong tawag dito? Sunflower seeds. O, diba? Extra lang yan. Meron na tayo dito. Ito. Yan. Ito pang pad thai natin bukas. Kung makakagawa tayo. And yung ating rice and egg. Huwag kakalimutan. Diba? Yan na lang yung tira natin. Dito pa nasigin mo. Pang pad thai natin. Tatry natin to kung masarap. Okay. Yan mga inumin ni Daddy. Yan lang. Bye-bye.